Ate Jalma, thank you for tuning in. Gusto ko may mag-chat din. Shout out ni Ate. Woo! Sige, kalis man. Hi ko, kulas. Hindi na madyan. Wala ka, kulas. Di po madyan kayo mag-uban mo. Ikan sa Inabanga, Bohol. Okay, thank you. Salamat. 720, good noon. Icon kulas. Nailain po sa Sinasal. Shout out po sa taga-Skygo Warehouse Reclamation Area, Mandawi, Rodibel, Kenya. Jessie Abaco, Arnel Narvasa, Ellery, Archibald, Jerry, Larry Carpet, June Lee, Hortigano, Tito, John Labanes, isang sa Buita Barangay. Okay rin natin sa shoulder ng Manila. Virgilio Abay Jr., Gregor Jade, Jeo Calio, Nisha Navarro, Phoebe Paloma, pambayad mo sa inyong utang. And of course, in charge si Rafael Sanchez, Usahang Karilibo, SG, Vapor, Ellen. Naminaw sila sa ayat ng gikan ni SG, Apolinario, Monivas, Kaigo. Thank you so much. Hello nito lang diya mga Skygo employees. I hope nga manawag paniod ko duha do ayaw unahan ito ito. What's time kasi kakadulo mo sa drama mga idol. Uy! Limot na nagusog do mga idol sa Murag si Idol Al Salta sa Kauras. Uy, bakit yun? Uy, pag-orasan na diyan, ikaw rin mo ka na. Iniga pakarwas yung dito. Pakarasan ka mo. Samot kasi na yung mga car. Sana ko na kay car. Pero pwede na siya Ang motor. ang motor. Ay ko, ako, bahalang tigulang. Basta nindot lang ikasabot from the run. The run. The run! The run? Okay, the run. Sige, idol, balayan na idol ha. Comment mo. Karon total, magpatawag ta. Karon text po ta ha. Kaya para mabalansin, no? Ang barko. Okay, Ate Jalma, thank you for tuning in. Gusto ko may mag-chat din. Shout out ni Ate Manny Nobleza, aka Maral. Naminaw siya karon.